Hi guys! This is Alvin at kayo nagbabalik sa aking channel at sabi ko nga sana all binabalikan. At sana all dyan na jowa, oo. Sa mga walang jowa dyan pero may mga crush at di maamin-amin, nako, aminin mo na. Para di huli ang lahat, oo. Pero bago ang lahat ng yan ay ipapakita ko muna sa inyo kung saan ako ngayon ay nagba-vlog. Ito yung aming bakuran. Ayan. Wow! Ayan. So, freshness, ganon. Kasing fresh yung pagmumukha. Charot! Sige na, ito na. Magsisimula na ako. So ngayong araw, I came across with this comment. Wow! I came across with this comment sa aking one of my subscribers. Subscriber ko ba yun siya? Na nag-comment, Kuya, paano ba mag-vlog? Paano nga ba? Narito, panoorin natin lahat. Ayun na nga. So, sa nag-comment na ito, si Joe Person, paano nga ba mag-vlog? Hindi ako experto to answer your question, pero kung ano yung nasa puso ko sasabihin ko. Well, basically, you need a gadget. And in terms of gadget, you don't necessarily gumamit ng mga high-end or mga gadget just for you to vlog or whatsoever. Ang kailangan mo lang is, for me, especially like us na mga small YouTuber or mga nagsisimula pa lang, ginagamit ko is yung aking phone, iPhone 7, and meron lang akong nabiling tripod ba tawag dito, worth 300 plus na na-order ng kaibigan ko sa Lazada before. And of course, pag nagba-vlog ka, kailangan mo ng content. So, pag gumawa ka ng content, make sure na yung content na yun is gusto mo, masaya ka sa ginagawa mo, hindi lang yung pilit ka. Kasi yun yung comfort zone mo na tinatawag nila. Hindi naman kailangan, for example, na ikaw for me, bago. Tapos yung iba vlog ko is yung mga hindi ko naman gamay or hindi ko naman gusto or hindi ko naman talaga forte. So, parang hindi ako siguro masaya to pursue or to continue that vlog. So, hanapin mo yung gusto mo, yung gusto mo na ma-share sa mga manonood mo. Hindi mo kailangang gumawa ng isang content just to earn a views or likes or whatsoever. Ang importante dyan is nakapag-vlog ka, na-express mo yung gusto mo, na-express mo yung purpose mo kung bakit ka nagba-vlog. Nagba-vlog tayo not because we want to earn maraming reactions or views or whatsoever. Nag-vlog ka because gusto mo, it's like it's your way. Kumbaga, ang vlogging is your platform to express yung talent mo, yung gusto mo. Ganun yun siya. And so natapos na tayo sa gadget, natapos na tayo sa mga sa content, and additional lamang, isa sa mga importante kapag nagba-vlog ka din ay ang editing app. So kailangan mo mag-download at kailangan mo din magkaroon ng talent and skills sa pag-edit, kahit basic lang naman. So I'm recommending Video Leap. So kasi yan yung ginagamit ko. Very basic lang naman yung mga pa-effects or if you go through sa app na yun. So para at least maganda yung kinalabasan ng vlog mo. So ayun yun siya. As time goes by, pag nagba-vlog ka, marami kang matututunan. So that for example, nagawa mo na yung gusto mo. Sometimes you also have to step up. You also have to step up para at least naman hindi mabore yung mga manunood sa'yo. Kumbaga, meron pa rin silang ilo-look forward na bago para sa'yo. So, ayun yun siya. For me I'm not in the position to say all of this kasi yun yung para sa akin. Kasi eto like what I'm doing, nagpa-vlog ako using my iPhone 7, tapos yung simpleng tripod,
And yung forte ko kasi is like ito, yung nagto-talk or like nagpapataw or mga ganun yung forte. Yun yung pinaka parang yun yung comfort zone ko. So ayun siya. And ano pa ba? Well, make sure you don't need you don't need ng mga mamahaling gadget para mag-vlog. A simple cellphone, ganon. Tapos kung wala ka mang tripod, pwede ganito ka mag-vlog. Ganun lang yun. Tapos dapat masaya ka. Ang importante masaya ka sa ginagawa mo. Isipin mo yung purpose mo sa pag-vlog. Ganon yun. Sabi nga nung kumbaga, yung isang YouTuber sa Amerika, nabasa ko yung sabi niya na, wait, hanapin ko lang. A few moments. So ayun, I'm back. So hinanap ko pa siya. So sabi niya dito si Terry Johnson, word of advice, stop worrying about the subscriber count and just have fun. It's not about how many subscribers you have. Post videos you love making and you'll attract the kinds of people that you're meant to attract. Ganun yun. So kapag nag-vlog ka, masaya ka sa ginagawa mo. Hindi yung mag-vlog ka kasi you want to please everyone. Mga simpleng bagay lang, mga ganun. But, you know, that word is so powerful. So, ganun lang yun. So, like us na mga small YouTuber, mga nagsisimula pa lang. So, kailangan nating ma-inspire. Yung word, yung sinabi niya. So, mga ganun. You just have to, continue doing what you love, continue inspiring people. So, hayun lamang. I hope na answer. I hope nasagot ko yung katanungan mo. Mga ano lang siguro, mga hindi pa ganun siguro yung lawak ng pag-iisip ko when it comes to vlogging. Kasi I think there are people na mas wide yung pag-iisip nila to explain that to you, pero para sa akin ganun yung POV ko, yung point of view. So I hope you had fun and I hope may natutunan ka dito sa sinabi ko, and thank you so much for that question, and it really means a lot. And sa mga katulad kong mga nagsisimula pa lang sa YouTube, let's enjoy. Let's enjoy. And thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. And stay safe, stay healthy, and God bless. Bye. By the way, we can be friends sa aking Facebook, that's Alvin Martin. Sa aking Instagram, Twitter, and TikTok, that's at Hi Alvin Martin. So, see you there. Bye. Additional lamang po sa katanungan ni Jofferson, make sure na naka-create ka ng YouTube account mo and na-download mo yung YT Studio. Ayun siya. Tapos yung Google AdSense, dapat na-set up mo din yan siya. So, sa mga katanungan, sa mga additional na yan, I will try to study mo na yan. Baka may follow-up question doon yun siya. Okay? So, that's it.